Welcome Avia Technicians and welcome back to our Avia Tech channel. For today's vlog, i-feature po natin yung evaluation week ng mga trainees from their online class na naganap habang may pandemic. And meron din po COVID-19 safety seminar na ginaganap para sa kanila para ma-inform sila tungkol sa mga new guidelines sa ating new normal. And para po sa ating safety precautionary measures, meron po tayo wash basin na may disinfectant solution. yes, Then, bugasan nila ang kanilang sapatos. Then, tutuyuin nila sa tuwing pasahan. Then, pag-aakit sila, social distancing pa rin. Kung nakita nyo kahapon, may strip here. So, hindi sila magdidikit. and meron po tayo Thermal scanner to calculate their temperature. Dapat ang student o employee ay below 37.8 degrees Celsius or 38 degrees Celsius. So, below that, pwede sila pumasok. Then, pagkatapos, spray sila ng alcohol or sanitize their hands. yes po, ganyan po ang ating preparation para sa pasok ng mga trainees ulit dito sa... So, kasama ko dito sa Circuito and waiting kami sa ibang trainees. Dito na sila. And para makita nyo kung paano sila pumasok dito sa training school, itong gagawin sa kanila. Stay safe, everyone. Kita nyo po yung safety precautionary measures ng mga trainees. And ngayon po, pupunta na po sila sa designated room nila. Okay po, hello po. I'm with Sir Mike. And meron na kami mga trainees dito na naghihintay sa Cessna room. Kakamustahin po namin sila. So lahat ng mga nakaubilan natin at nakasanayan magkabago. Kaya tayo ngayon yung new normal. Evaluation week and safety seminar with our trainees. And for more updates, tips, tutorials, and other informations about Avia Tech, please don't forget to subscribe to our channel. Thank you!